Bunuan, Blue Beach. Sarap ng simoy ng hangin dito, guys. Mga tao ay dahan-dahan ang pumupunta sa araw na ito. Araw ng Sabado, December 7, 2024, upang maligo. Diba? Pero tingnan natin ang kapaligiran. Marami pang mga cottages diyan, bakante pa dahil ang oras ngayon mag-ano pa lang, alas 8 ng umaga, diba? Pero ang panahon ay napakaganda. Ito yun dito sa Bunuan, Tundaligan Beach, Dagupan City, Pangasinan. Diba, kung ating lalapitan ng konti yung tubig sa dagat, diba yun, no? Ay, maalo na. Wow. Meron na rin mga tao na mga naliligo. Ibig sabihin, alang malakas. Wow. Meron ding mga mangingisda. Ayan, no? Malawak ang karagatan. Malinis ang dagat. Masarap amuyin ang simoy ng hangin. Diba? So ito yung ano, masarap na paliguan. Diba? Mga tao enjoy, malangoy, naglalaro. Diba? Wow. Yun, no? Ito, guys, ay likha ng Diyos, di ba? Libre para sa lahat, para sa mga tao. Napakalinis. Bunuan, Tundaligan Beach. Bunuan, Gisit, Dagupan City.